matagal na kami hindi nakakapag-vlog kasi busy. So ngayon, decided namin na mag-outing. So nandito kami sa Woodstock, sa isa sa pinakasikat ngayon dito na puntahan namin, yung tinatawag na floating. So maganda dito mga manoy dahil kita nyo lahat buong Sogod Bay. So nandito lahat na yung mga manoy natin. So kasalukuyang naliligo sila. So yung tour namin kayo dito sa floating na aming napili. What's up mga manoy? Dito si Manayayan. Parang nasa yate lang. Ano masasabi mo sa video natin ngayon? Satisfying. Satisfying. Medyo mahangin mga manoy. Ang ganda ng break na yun. Dito, masaya kasi dito lahat yung barkada. Tapos, madali lang po time kasi malapit lang sa amin. So, bago ka makapunta dito, sakay ka muna lang. Konting bangka ba yan? Bangka-bangkaan. Tawag dito namin, floating. So, dito si Manay Pip. Anong masasabi mo sa outing natin ngayon? Napaka-saya nito. First time ko to. Nandito sila Manoy Harold. Hello. Cheers. What's up? Papakita namin sa inyo mamaya kung ano yung iba't ibang klase ng pag-tiktok. Mag-tiktok. Hello. Love you. Love you all. Andiyan si Manoy Edward. Si hi Manoy Edward. Medyo pula na yung kanyang mata. Manoy Christian. Manoy GB. Wala, anong prograwat na mga batanga? Si Boss Nelio nandito rin. Si Kuya Kevin nandito rin. Follow nyo si Boss Nelio sa kanyang Instagram at saka Twitter. At Boss Nelio at twitter.com. Si Kuya Kevin. Hi. Yo, what's up, man? Nandito kami sa Bontoc, Southern Leyte. Boys. Ito kanya. Hey, what's up? Manoy Pebrael. Ito po ang kanilang floating. Vitamins. Sarap ng hangin. Nandito kami ngayon kasi ina-advance na namin yung birthday ni Manoy James Brian Flores. Ito po siya. Ito po yung birthday po namin. At ito ang isa sa mga magandang tanawin. Ito po siya, Singapore. Ang Singapore po ay nakakaganda ng mukha. Maraming floating dito. Mga apat, isa, saka dalawa, tatlo, apat, doon pa yun. Pasensya lang sa Tagalog. So ayun, mag-tiktok kami mamaya. Abangan nyo kasi marunong kami sumayaw. Daig pa namin ang mastermind. Hi. So what's up vlog? Welcome to my guys. Hi. Vitamins. Ito po ang I love Bontoc. Ito po yung mga B-boys. Ito po sila. Mga magaganda, mga gwapo. Ito po sila po. Ito po sila. Hindi ito magagandang tanawin kung wala kami. Kasi alam nyo,
Basta? Ito po sila. Mga P-boys. Marami na kami kasi alam nyo, sulit kami. Sulit. Alam nyo po yung taob. Yung taob eh sa Bisaya, taob talaga. Pero sa Tagalog, malaking na alon. Ito po siya. Saka mamaya, mapapansin nyo. Manoy James, wala. Okay. Manoy. Sir ka? Is you? Who is you? Manoy. Ayan po si Manoy Omi. At mamaya din, magbablog kami. At mga hugot sa Valentine's ang content namin. Maghuhugot rin kami kasi alam nyo, papalapit na ang Valentine's. Alam mo, tinatawag itong floating kasi siya, lumulutaw. Lumulutaw sa Bisaya. Oo, lumulutang. Lumulutang. Pero nagtataka ako kasi yung Mingo float, hindi lumulutang. Meron namang float eh. So maganda kasi dito kasi sulit. Lalo na kapag marami kayong mga barkada, mga kaibigan. Kasi alam nyo, iba talaga pag mayroong kaibigan. Alam nyo ba? Kasi pag meron kang kaibigan, meron kang madadamayan. Kung may problema ka, char, ipaglaban mo. Ito po ang kanilang lubi. Sa Tagalog ay niyog. Up and down the boulevard, the shadows searching the night. Hey, hey, Sapa lagi. Oh no! Gangas kayo. Andito po sila, nagbibidyo kami kasi alam nyo, para hindi kami boring ang aming pagliligo dito sa Buntok, Southern Leyte. Hello po mga kamanoy, dito po kami sa floating ng buntok. Yun.
ano, yung mga basahan namin, oh. Bagong basahan namin. Basahan. Basahan namin. Woo! Dahil puti! Mamaya maghuhugot kami. Ayun sila, nag-iisip pa sila. Ilang times ka ba? Bakit? Kasi isa ka talagawan. What's up mga Manoy? Andito po si Manoy Jake Brian Flores. Jake Brian Flores. Puso ka ba? Ah, baka ba? Agad na nagtubig. Nakakatawa yan! Jake Tagotroy. Otro. Ito po si Ikaw ba? Ikaw. Francis M. Lagi na mo. Francis M. Parel. Parel? Okay ba? Pail yan. Ito po ang floating po yan. Kung mapapansin nyo, ang kanilang pantalan is nandun. Hindi natin makikita kasi medyo malayo. Hindi kuha sa kamera. Hindi siya kuha ng kamera. Marami akong abs. Mga isas. So ito, nandito kami, sumakay kami sa ano? Bangka. Sumakay kami sa ano, bangka-bangka. So ito po sila. What's up mga Manoy? Tanuway ka ba? Bakit? Galing ng Pilipino, iwagay-wag Ang hard! pa kasi ang talino. Ni pulis ba? Ni pulis! Isa magmamasta sa mga naligo. Magbasbol ka. Basta mga ligo. Dito, mapayapa sa amin kasi walang COVID. Pero, medyo mag-iingat din kami kasi alam nyo na, Maraming pulis dito. alam nyo na, Kaya bigas. Bakit? ito, papalayo na kami sa kanila. Andyan po sila. Bilis ko sa'yo. Alam nyo ba? Kasi, Malayo na? Katulad ko sa kanya. Wala malayo maging akin siya. meron din akong hugot. Minsan, Puso ka ba? Agad na nagtubig. kailangan din nating lumayo. Hindi naman masama kung lumayo tayo sa isang tao. Para alam mo kung saan ka. Minsan lang isang time. Basta. Basta. Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Ito po ang Buntok Dike. Ito po ang Buntok Dike. Buntok Dike. Buntok Volleyball. Papansin nyo, meron lang mga kainan, mga street foods, at kung ano-ano pa. Makakabili din ka ng milk tea at fries. Sana all sinusuyok. Ito po. First time ko mag-vlog pero susulitin ko na to kasi alam nyo. Alam nyo. Ito po sila. Buha na kami na. Ang ikaw, mga ligo na buha. Kailan mo na ayos na para na ka. Hinihila yung ano. Ang Tagalog sa pisik. Bye. Agad. Lupin. Gubit. Lupin. Gubit. Lupin. Lupin. Hinihila yung lubid papunta sa kanila. Hinihila yung lubid guys papunta sa kanila. Kasi alam nyo, mababaw lang naman to pero parang kung na nakakahirap pero ito yung enjoy. Parang bangka. Parang ikaw, bubulutang pag nakikita mo ako. Gwapo ko na. Kasi merong shit. Pero pango pa rin.